DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa pagsimulan natin, napakahalaga na maisabuhay ang mga salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe magmumula sa Psalms chapter 34 verse 13 hanggang 14 at ang nakasulat. Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ito po nakasulat sa Psalms chapter 34 verse 13 hanggang 14. Tandaan po, kapanalig, mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga salita ng Diyos sa bawat hakbang ng buhay. Mensahe mula sa Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day, kaya lahat naka-promo buy one take one para sa inyo mga members. Pero yung may schedule ng herbal at natural healing seminar, halos lahat naka-buy one take two promo. Kaya huwag sayangin ang pagkakataon na ngayong araw ay maraming promo para sa inyo mga members. Sa mga hindi member, pamember sa One ASAP Movement dyan sa branch ng Doc Alternatibo upang maka-avail ng araw-araw naka-buy one take one promo po para sa mga members. Napakadaling magpamember. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. May libre ng product kit na magamit sa loob ng 4 na araw. Nandyan yung Fulvic Mineral. Ito yung inihahalo sa inuming tubig para masiguro na matulungan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan upang hindi magka-problema sa high blood pressure, high blood sugar,
sugar, high cholesterol, hyperacidity, itong mga high sa dugo na common na problema ngayon, may solusyon na. Kaya pag nagpa-member, may fulvic mineral, may libre na rin na eye solution. Ito naman ipatak sa mata para panlalabo ng paningin, unti-unting matulungan at maagapan na habang tumatagal, lumilinaw ang paningin. May libre ng 5 klaseng mga Doc F capsules dyan sa pre-product kit na ibigay sa inyo para magamit na sa loob ng 4 na araw, babalik sa normal ang pagdumi at pagtulog. Tuturuan kayo dyan sa brands kung ano yung mga dapat gawin, sundan na makatulong para mahapanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay maggabayan at may paliwanag pa ang dagdag ng mga benepisyo bilang miyembro. Prueba sa sinasabi natin na maaalagaan ang malusog na pangangatawan, hindi masakitin. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Ako po si Elvera Rebudal po, taga Santa Maria. Nagpapasalamat ako sa Doc Alternativo po kasi yung mata ko noon masakit pag tumingin ako sa mainit at saka yung pag nagluluto ako. Tapos narinig ko sa radyo ito matagal na. Pero parang nagdududa pa ako. Ang iniisip ko parang wala ito, sabi ko ganun. Pero yung kaibigan ko si Daisy Toralba, ang sabi niya, punta si Doc Idel. O sige na, sabi ko ganon. May awa ng Diyos, yung mata ko, yung niresitahan ako ni Dr. Idel, yung mga cleansing at saka eye solution. Sa awa ng Diyos, nakaano na naman ako yung mata ko. Sabi ko, Diyos ko, tinulungan mo ako. Sabi ko nga, para na akong mabubulag noon. Ang sakit yung mata ko, umiiyak pa ako pag nagluluto ako. Tapos nung punta ako dito, marami akong gamot, kapsula, at saka yung fulvic mineral. Tapos every 3 hours yung mata, awa ng Diyos. Nako, nagpapasalamat ako sa Diyos at saka Dr. Idel. Okay na yung mata ninyo, ma'am? Sir. Wala na yung sakit? Wala na po. Ma'am, sa mga may problema sa mata, ano pong mensahe niyo sa kanila? Sa mga katulad ko na may problema sa mata, punta kayo dito sa Doc Alternativo, maganda. Ako si LB Apellido Rebudal, taga Samon, Santa Maria, Pangasinan. Yan ang prueba ng kagalingan. Yung panlalabo ng paningin ay nasolusyonan at pinatunayan ni Ma'am Elvera dyan sa Ordaneta City, Pangasinan. Nung pumunta tayo last year ay talagang sinundan kung ano yung mga tinuro natin. At ngayon, narinig ninyo na walang maintenance medication na synthetic drugs, luminaw ang paningin, natuto na sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo magabayan sa tamang solusyon diyan sa iniinda nyong karamdaman. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch. Second floor Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay. Near Iglesia ni Cristo. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na napaka-importanting masundan ng mga nag-maintenance medication na synthetic drugs para sa kagalingan at mahinto na safe ang maintenance medication. Dalhin lang ang medical records or any laboratory results sa pagpunta sa branch upang matulungan kayo kung ano ba talaga ang totoo nangyari dyan sa katawan base sa resulta ng laboratory ninyo at sa iniinda. Kailangang maikumpara po natin to at patunay sa sinasabi natin na kagalingan sa sakit. Mahinto na safe
ang maintenance medication na synthetic drugs, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Good morning everyone. Morning! Sa totoo lang, kung hindi ako nakapunta ito sa Dr. Alternativo, matagal na ako umuwi sa lupa. Nung na-lockdown ako sa Bohol, kasi taga-Bohol ako, lockdown ako, kinahanap ko talaga ito kasi hindi ko na kaya, parang at sa kawan ng Diyos, nung nandito ako, nag-ATCP ako. Simula noon, binigyan ako ni Doc Joe ng mga gamot na cleansing formula. Bumuti ang lagay ko, bumuti ang sitwasyon ko. Kaya sabi ko nga kanina, kung hindi ako nakapunta dito, matagal ako umuwi sa lupa. I'm 70 years old now. Basta hindi ko pinawalang bahala ang mga payo dito. Nung bago pa ako, merong binigay si Doc na iinumin mo ito every 2 hours. Ginagawa ko yun. Hanggang sa maliksi na ako, bumalik na ako sa malakas ang katawan. Pati paggawa ng mata, ginagawa ko na nga eh. Sa totoo lang. Kasi malakas na ako eh. Kasi ako, steel fabricator ako, welder ako, may talyer ako. Ang trabaho ng talyer, mausok yan, may welding rod. May ubo ako na hindi ko magaling. Ang iniinom ko, lagundi, kapsul lang, produkto dito. Galing! Kaya ako nagpapasalamat din dahil maraming salamat. Lalong-lalo na kay Doc Ed. Talagang nadugtungan ang buhay ko. Para sa inyo, na kung sino pa man ang kakilala ninyo, ako taga-Tinigiban ako, Puerto Princesa. Pakishare na ito na talagang ako mismo ang nagsasabi sa inyo na nadugtungan ang buhay ko dito sa Doc Alternativo. Maraming salamat po. Si Sir Angelito Juanets mula sa Puerto Princesa City, Palawan ang ating napakinggan, isa sa tumayo at pinatunayan ang kagalingan during seminar sa Puerto Princesa City, Palawan branch at talagang nakapagsabi na kung hindi nakarating dito matagal nang naibaon sa lupa dahil naramdaman na yung panghihina ng katawan kahit nagpagamot walang kagalingan, pero nung sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo, bumalik ang malakas, malusog na pangangatawan. Ngayon natuto na sa tamang pag-alaga ng kalusugan na hindi masakitin, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya kayong mga nakikinig na tinamaan na ng sakit, nagkakomplikasyon na, huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa anuman ang pwedeng gawin, sundin na makatulong tungo sa kagalingan ninyo. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal, natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo branch upang maintindihan yung mga tinuturo natin dito sa palatuntunan. Narito po ang schedule ng herbal, natural healing seminar kasabay ang one-on-one check-up and counseling dyan sa branch sa Lunes, February 20. Nakaschedule po dyan sa Tugigaraw City, Cagayan, Bigan City, Ilocosor, Balanga City, Bataan, Calbayog sa Samar, Zamboanga City branch, Iligan City, Tagum City, Davao del Norte at San Francisco, Agusan del Sur branch. Sa February 21, Martes, ang seminar schedule nasa Bayumbong, Nueva Vizcaya, Aguola Union branch, Olongapo City sa Zambales, Catarman sa Samar, Iloilo City branch, Cantilan sa Surigao del Sur, Maranding, Lanao del Norte at Liloy, Zamboanga del Norte branch. Pagka February 22, Miyerkules, next week, ang seminar schedule nasa Iba, Zambales branch, Dagupan City, Pangasinan, Cabanatuan City sa Nueva Ecija, Naga City branch, Katbalugan sa Samar, Sara, Iloilo, Nabalbiliran branch, Dumaguete City, Tandag City sa Surigao del Sur, Oroqueta City, Misamis Occidental, Dipolog City branch, Tacorong City at Nabunturan, Davao de Oro branch. Pa-register in advance para sa seminar dahil may limitasyon ang pwede makapasok, makadalo sa seminar. Depende
sa lapad o lawak ng center o branch, merong 20, merong hanggang 30 lang ang pwedeng makadalo, kaya pa-register na in advance at makatanggap ka pa ng libreng isang box na mixed in herbal coffee. Libre ng check-up and counseling pagkatapos ng seminar. May libreng healthy snacks, libreng ballpen at notebook, libreng inom din ng mixed in herbal coffee at libreng patak ng eye solution sa mata. Then may libreng patak din ng fulvic mineral sa inuming tubig basta magdala ng 1 litrong tubig. At higit sa lahat mga members, tandaan pag seminar day, maraming buy one take two promo para sa lahat ng mga members. Kaya samantalahin, nabili ka ng isa, libre ang dalawa. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknotan, La Union. Oh, okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknotan, La Union. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office. Sa Legazpi City Branch, second floor Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Pinakaunang tanong, Doc Ed, sa hotline tungkol sa bukol sa sikmura niya, may paraan daw po ba na kusang mawala lang at hindi na operahan? Yeah, lahat ng bukol na abnormal, babalik yan sa normal. Lahat, okay? Bakit? Kasi basically, una, hindi part yan ng katawan mo. Tumubo lang yan dahil mali. Mali ang chemistry ng dugo. Mali ang pumasok sa katawan. Mali ang na-absorb ng small intestine through the bloodstream. So mali din ang naibumba ng puso na dugo, no, na may dalang lason sa lahat ng sistema ng katawan. So nagkakamali rin ang tubo. So lahat ng bukol, saan mang organs ng katawan, kahit saan man yan. You have to remember this. Now, all we have to do is to really address the root causes. Ano ang mga dahilan? No? Yan ang ating mastery rito. Paghanap kung saan ang gagaling to. Is it psychological in nature? Yan, hanapin natin yan. Mapapansin natin to kasi lalabas itong mga palatandaan sa dila mo. Lalabas yan. You cannot hide. No, you cannot hide. Because that is subconscious response. That's automatic. Number 2, tingnan natin, is this due to constipation? Is it due to physical? Pagkain ba ang dahilan? Pag-inom ba? Kasi kung yun po ang dahilan, talaga makikita natin. You cannot deny. The body will always reveal what's inside of your body based on the signs na makikita natin sa buhok, mata at balat. Then, third, is it chemicals? Mataas na ba ang lason? Did you inhale poison? Nung bata ka pa, na-sprayhan ba ng chemical spray ang kwarto, pampatay ng lamok? Pumasok ba through the bloodstream kasi ina-injectan ka ng anesthesia o marami ng drugs o marami ka nang nainom na chemicals? You cannot deny because the body will always reveal the manifestations. So yun po ang kailangan nyo. You have to come to the Alternativo, puntahan nyo po kami, we need to analyze. And much better po, sundin nyo ang combination of vitamin C intravenous and cleansing formula. Kahit wala si Doc Ed, kahit hindi kayo nakadalo ng seminar, basta buo po ang puso ninyo, buo ang loob ninyo, susundin po ito. Hindi po ito mahirap.
No? Kailangan nyo po itong sundin. Kahit gumastos po kayo, maliit lang po ito. Kung ikukumpara natin sa gagastusin ninyo sa chemotherapy at operations na hindi naman talaga nakakagamot. Actually, yun pa nga ang dahilan nagkakaroon ng secondary tumor o secondary cancers. So, you have to be wise. No? You have to really think what's the best solution na tuloy-tuloy ang pagaling. Hindi yung patapal-tapal na band-aid therapy na gumaling ng konti, symptoms lang nawala, pero nandun pa rin ang cause. Kaya in due time, babalik pa rin yung abnormal growths. Ito pa isa sa nagtanong, Doc Ed, hyperacidity at ngayon po ay nagkakaroon ako ng heart palpitation. Ano po ang maaaring solusyon o lunas nito? Palpitation is an indicator of toxicity. No? Indicator yan. So you must take activated charcoal capsule. No? 10 kapsula, this is very safe, kahit 10 kasi hindi naman ito chemicals, hindi po ito droga. At inumin na maraming tubig, no? 1 litro tubig sa umaga na may fulvic mineral, 10 capsules in the morning. Ganun din ang inumin mo after 2 hours. Okay? Within a day, mapapansin mo nawawala ng acidity at dudumi ka. Indicator yan na tumugma yung aking binigay na solusyon sa inyo. Now, i-check. Kung hindi na correct, that means ang dahilan ay hindi po chemical, nang galing sa labas, o hindi po dahil sa nainom at nakain, but instead, nanggagaling yan sa tinatawag nating automatic worries. Ang automatic worries po ay nagdidisturbo ng chemical ng ating katawan. Ang adrenal glands ay nagpo-produce ng stress hormone na siyang nagdidisturbo sa gastric juice. Kaya be careful sa worries. The Bible says, ating Panginoon, sabi ni Jesus Christ, huwag mag-alala. Sabi niya, huwag mag-alala. Bakit? Science confirm, when you worries, you produce stress hormone at nakakamatayan kapag hindi napigilan. Sa Bisaya na, kabuhi. No? Yung tinatawag natin sinisikmura sa Tagalog. It's due to worries. If you have that unconscious worries and you are already in that state of sustained worries, delikado po kayo. You have to really reprogram your methods of thinking. Ang mga tao kasing worried, lagi nag-iisip ng negatibo sa dulo. No, they keep on thinking the future with negative consequences. So be careful on that. Isang tanong, Doc Ed, sabi niya, dumaan pa ako ng 6-month treatment at nagkaroon ako ng problema sa baga, pero hanggang ngayon, bumalik na naman yung asthma ko. Ano po bang mainam na gawin? Anong dapat kainin? At ano po ang dapat para sa akin sa Doc Alternatibo? Yes, sundin nyo lang ang nakasulat na formula. Nandoon po kasi ang sagot sa lahat mong tanong. Kung anong dapat kainin, kung anong dapat sundin. Kasi nandoon yun sequence yun Pag-isis umaga, tanghali, gabi. Ito po kasi ang hindi nyo nasunod siguro. Kahit uminom kayo ng drugs para sa baga, 6 months yung 6 treatment months yun, niya. hindi pa rin ninyo nakuha ang cause. Ang ginawa lang, pinasukan lang ng antibiotics para patayin yung mikrobyong kumakain di umano sa baga na siya naging dahilan ng tuberculosis of the lungs. Walang panama yan. Kung mahina ang immune system mo, babalik pa rin yan. Kasi mikrobyo na sa hangin yan Airborne yan. So kapag na-inhale mo yung mikrobyo, dadami rin siya sa baga mo, kakainin uli. Kasi wala na ang drugs na siyang dati pumapatay sa kanila. But if you reverse the condition, you have to strengthen the immune system first. Let the immune system do its job. No, you have to really do what's the best. Kainin at inumin. Nandun yun, nakasulat yun. Then the system will really work. Like you have to take a lot of mixed in with mangosteen and a lot of lagundi. That will strengthen your body system. Pero kung kulang pa rin ng mikrobyo sa colon mo, kasi pinatay mo na nga ng antibiotics, kahit pa ulit-ulit pa rin yung sakit mo. So, we have to really address the right one. No, tamang formula. It's a combination ng banana cider, the probiotics, the cleansing formula, and the vitamin C intravenous. The vitamin C intravenous will strengthen the immune system and let the immune system do its job to massacre the microbial attack sa baga. At tatanggalin din ang toxins pamagitan ng perspiration. Cleansing program, yun ang material na kasabay ng vitamin C para ilabas yung ihi, yung dumi, lalabas sa balat, no? Ang pawis. At ibibigay yung nutrients. At the same time, i-reprogram ka. Yun kasi yung pinakamahalaga. Hindi ka lang umihi. That's not enough. You have to be reprogrammed. Yung acid na sikmura mo, hindi na dapat
every 2 hours nagre-release. At yung utak mo hindi dapat na-disturb. You have to sleep deeply. Yun ang kailangan para mas mabilis na nakaka-repair yung lungs. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta po kayo sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at maipaliwanag sa inyo kung paano sundan ang cleansing program, ang Natural Mega Dose Vitamin C IV. At dagdag pa na patunay ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Sana magpatuloy ang ating mabuting samahan sa Doc Alternatibo at magkaroon pa ng mas maraming mayambag na tulong sa bawat Pilipino na gumagamit nito. Okay sir, paano po kayo natulungan ng Doc Alternatibo bilang isang member? Bilang isang membro, natulungan ako ng Doc Alternatibo sa maraming aspeto. Pangkalusugan at meron ding mga pang-ekonomiya. Sa pangkalusugan, nawala na po yung iba pong nararamdaman ng mga sakit sa aking katawan at siya rin pong naging tulay upang maging malusog ang aking pangkatawan. Kahit na hindi tayo, titingnan tayo na hindi tayo mataba o ano, ngunit ang ating katawan ay nanatiling malakas, malusog at nagiging alerto pa rin tayo sa ating kahit na sa edad na ganito na aking nararamdaman pa rin ang parang hindi pa rin ako napapagod at nawawala ng lakas upang ipagpatuloy ko ang aking mga ginagawa sa araw-araw na buhay na aking ginaganapan. Kaya sa lahat na mga tao na gustong magkaroon ng mas malusog, malakas at matatag na pangatawan, subukan niyo pong gumamit ng produkto ng Doc Alternatibo at yun yung malalaman kung ano po ang mga nagiging tulong nito sa ating kalusugan. Ako si Mauro de Lasan, taga Libak, Sultan Kudarat. 65 years old na po ako ngayon. Yan ang buhay na prueba, ang 65 years old from Libak, Sultan Kudarat. Siya nang umiimbita na sundan ninyong Doc Alternatibo dahil sa kanya napatunayan ang kagalingan matapos na sumunod sa cleansing program sa Natural Mega Dose Vitamin C IV. Huwag tiisin ang sakit kapanalig. Huwag hintayin na magkaroon pa ng komplikasyon. Hanggat maaga, puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang magabayan sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. After the cleansing, gumana ang pakiramdam ko, nawala na yung palpitation ko. After the cleansing, hindi na ako nag-maintenance harap sa mga sakit na yun. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Ngayong February 22, Miyerkules, sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong February 23, Huwebes, sa Dait, Camarines Norte. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong February 25, Sabado, sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong February 27, Lunes, sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong February 28, Martes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Pa-register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
panalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar para mas maintindihan ang mga itinuturo natin dito sa palatuntunan sa radyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas ng Doc Alternatibo. At huwag magpahuli mga members during seminar ang maraming buy one take two promo para sa inyo. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Acidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Napakalaki po yung natulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, hirap akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga pong napakalaki po ng aking mga pagbabago sa aking nararamdaman sa kayo. Hindi pa nakakatikim itong produkto ng Doc Alternatibo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Garrito, taga-bayan ng Mineral Lacan, 26 na taong gulang. Pruweba ng mixed and herbal coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Experience ko po doon sa mixed tin. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong kapayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palabot ng dumi. Rowena Radok Ilyasar, 42 years old. Taga Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng mixed and herbal coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaebektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Mida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Napakalaki po yung natulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, hirap akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga pong napakalaki po ng aking pagbabago sa aking nararamdaman sa kayo. Hindi pa nakakatikin mo itong produkto ng Doc Alternatibo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Berito, taga-bayan ng Mineral Lacan, ilang po tayo mataong gulang. Pruweba ng mixed and herbal coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Experience ko po doon sa mixed 10. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong papayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palabot ako dumi. Rowena Radok Ilyasar, 42 years old. Taga-Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng mixed and herbal coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Napakalaki po yung tulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, hirap akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga pong napakalaki po ng aking pagbabago sa aking nararamdaman sa ngayon. Hindi pa nakakatikim itong produkto ng Doc Alternatibo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Garrito, taga-bayan ng Mineral Lacan, 54 taong gulang. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Experience ko po dun sa mixed 10. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong papayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palagot ng dumi. Rowena Radok Eliasar, 42 years old. Taga-Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape. Herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural